Bagwis! Ayan mga kasinag, andito na tayo. Ayan. Dapat sa lahat pala. My God! Ayan mga kasinag, medyo malapit-lapit na tayo. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag, oh. Bas. Mga kasinag, good morning. Pupunta pala ako sa barangay Bubuan. Hatid ko si Mrs. L. Ayan ako. Ihatid ko mga kasinag si Mrs. sa sa barangay Bubuan at mag-duty siya ngayon. Isa kasi si Mrs. na maganda. Alam nga yung jujutihan no? BNS. Isa kasi si Mrs. na BNS dito sa aming barangay. Kaso mga kasinag, medyo maulan na dito sa amin. Kaya ang daanan maputik na naman. Dito na tayo dadaan sa baba, huwag dyan sa taas. Ayan mga kasinag, uhibas ang dagat oh. Tama-tama yan para pagdaan natin doon sa dadaanan natin, hindi siya malubog sa dagat itong ating motor. Kasi pag malaki ang tubig nalulubog sa dagat itong motor. Pasensya na kayo mga kasinag hindi ko kayo ma-update ngayon kay Bagwis dahil po hindi umuwi siya ngayon. Gawa siguro ng ulan. Hindi umuwi si Bagwis ngayong umaga. Sinutbo ko nahulog na. Basta Daiman. Dito na. Malasik yan mga kasinag, nahulog tayo. Ito ang problema dito mga kasinag pag maulan. My God! Itong mahirap dito sa aming daanan mga kasinag pagka ganito ang panahon. Okay ka na? Oh, gam-gam. Anong gamgama to? Bato-bato. Yan oh. Okay. Maputik dyan. Dito tayo sa taas. Shortcut lang tayo mga kasinag. Yan. Tapos dito paamo baka sumabit sa banal. Yan. Kailangan natin mag shortcut. Yung lubog. Lubog sa putik.
ang mahirap dito sa amin mga kasinag, lalo na ngayon mag-i-eskwelahan ng mga bata. Puti ka na naman ang daanan. Maglilinis na naman ako dyan sa mga gilid dyan para may daanan ang mga bata. Kung titingnan nyo sa camera mga kasinag, napakaliliit ng mga putikan na yan, yung mga lamaw na yan. Maliit para napakababaw. Pero sa personal mga kasinag, malalaki yan. Yeah, dahan. Yan ako dadaan at maputik na dito. Okay, ayan mga kasinag, ang ganda ng daan dito. Andito na tayo sa may Halabang Baybay. Ayan mga kasinag, dagat na yan. Magandang baybayon. Ayan dahan-dahan lang tayo. Di ba? Hibas ganda. Ayan ayan. Sarap ng hangin. Ang presko. Dito sa unahan mga kasinag, may ginagawang resort dito. Ayan hindi natin alam kung anong resort to. Ginagawa pa lang ito mga kasinag. Ayan, dito mga kasinag yung ginagawang resort dito. Ayan. Tagal na, may isang taon na yatang gumagawa sila dito. Gagi po. Buti lang mga kasinag, hibas ang dagat kaya nakadaan tayo dito. Kung hindi sana dun sa taas dadaan. Ayan. Then huwag tayo dyan. Nalubog kasi ang sa buhangin, ang gulong. Medyo malapit-lapit na tayo. Hinda. Andun na yata. Si Kuya Melvin yun, tapos si Kagawad Sito. Ayan mga kasinag. Ayan. Diba? Ang ganda mga kasinag. Ito pupuntahan natin mga kasinag, mismong sentro ng aming barangay, Barangay Bubuan. Kasi kami nasa sitio lang kami. Ito mismo ang sentro.
Tatawid lang tayo ng tulay na yan. Tapos maya maya mga kasinag sa una-unahan barangay na. Ayan, tawid lang tayo. Pangitaho lang kasi ang tulay na ito mga kasinag. Buti nga nagkasyang motor. Okay. Ate naman pala yata ang bakawan dyan. Ayun o. Tama lang talaga yan. Mas kilo mo sa diya, pintar naman kita dumadang sa kay punta. Okay, andito na tayo. Ayun mga kasinag, andito na tayo. Ayun. Dapat sa lahat pala. Wala na, tinagkal ko na. Ayun mga kasinag, uuwi na tayo. Sunduin ko lang si Mrs. mamaya. Ayun mga kasinag, pauwi na tayo. Sige na. Sige na. Ayun mga kasinag, lalaking isda oh. Ayan oh, matabungungo. Huli sa kitangin mo kagabi mga kasinag. Ayan oh, yung dagat. Nabaon sa buhangin ng aking gulong. Wala kaya akong dalang ano, yung handle, ayo, panlagay sa ulo, kaya sa dibdib mga kasinag, nalimutan ko. Kaya hawak ko lang ang camera. Oh. Hirap kumaan yan, sabay bayon. Ayan mga kasinag, tumigil muna ako dito sa may halawang baybay. Ay pakita ko lang din sa inyo ang magandang baybayin na ito. Ayan. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag oh. Bas, tapos napaka-presko ng hangin. At ito lang mga kasinag, napakasarap pag-relax dito sa lugar na ito. Tingnan daw natin kung may punaw dito. Pag minsan kasi mga kasinag, may nagpupunaw dito. Tapos yung ano, yung bugitis nakakuha dito. Mahina yata ang punaw dito. Yeah, ang ganda ng dagat na ito mga kasinag. Ayan mga kasinag, gawin na tayo. Nakita nyo naman ang buhangin na dito. May maliit na limasag oh. Ay, limasag yung ano, yun kasag. Basta na. Yan oh, maliit yung kasag oh.
Ayun pa, ayun pa oh. Meron pa dito oh. Ano naman yan? Ayan oh. Maliliit ng mga kasag oh. Ayan, kung ganito oh. Yun oh. Ayun mga kasinag, uwi tayo. Tingnan natin si Bagwis mga kasinag. Ako nandun sa bahay. Update ko kayo. Kasi mamaya mga bandang alas 10 susunduin ko naman si Mrs. Diyan sa barangay. Kasinag binabarakuhan na yun oh. Makakaparami tayo nito pagka ganito mga kasinag. O diba ilang buwan pa lang sa akin yan si Kitoy at si Kitay. Salibas at mataba na mga kasinag. Kararating ko lang din sa bahay mga kasinag. Kagagaling ko nga lang pag hatid kay Mrs. Kitay! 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 Ayan si Kitay, yung babae mga kasinag. Ito naman si Kitoy, ang lalaki. O, saan na kayo pupunta? Ha? Wala kasi nagtakot yata sa akin si Kitoy at si Kitay. Nuwapit lang ako, umalis na. Mga kasi tawagin daw natin si Bagwis kung nandito. Pag ganito kasing maulan mga kasinag, hindi gaanong umuwi si Bagwis. Uuwi lang si Bagwis. Uy, ahas. Yung ahas sa kulay green mga kasinag, maliit lang. Umuwi lang si Bagwis mga kasinag pag pag sumikat ng araw. O kagaya ngayon no, medyo maganda ng panahon. Ano na yun, uuwi na yun, baka mamaya umuwi na yun. Pag wala dito mga kasinag, baka mamaya umuwi yun si Bagwis. Kasi medyo nasikat ng araw ay oh. Wala ngayon dito oh. Kaya hindi ko kayo ma-update ngayon mga kasinag. Bagwis! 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 Wala nga mga kasinag. Hindi umuwi si Bagwis. Tingnan ko yung aking palayan dito mga kasinag. Kasi kahapon siyarhan ko na ito para ma-stack ng tubig. Plano ko mga kasinag kung may budget pa ako. Nag-iisip nga ako mga kasinag. Plano ko kasi mga kasinag magpasigunda rin ako ng tanim kagaya ni Kuya Melvin. Si Kuya Melvin mga kasinag pahan traktor na. Makikita nyo yun oh, yun. Yan, nahan traktor na. Itong sa akin mga kasinag, itong palayang kung 3 pitak dito, tapos yung 4 na pitak doon sa taas, pinaplano ko rin na ipatrabaho. Kasi ang mahal na baga ng bigas natin ngayon mga kasinag. Sayang naman kaya pa naman eh. Ang pinoproblema ko lang ngayon mga kasinag, yung pambayad sa hand traktor. Yun ang iniisip ko pa kung saan ako kukuha. At alam nyo naman mga kasinag, kagaling nga lang natin sa gastusan. Nagpagawa nga tayo ng bahay. Hindi ko na punduhan ang nito, papatrabaho ko sa palayan. Magastos ako ng 5,000 dito mga kasinag, ay dito tapos dun sa kabila pagpatrabaho. Kaya pinag-iisipan ko. Kahapon nga hinarangan ko na yung yung mga dyan, mga butas pati dun sa taas dun. At plano ko kasing gusto ko talagang makapasigunda. Kaso mga kasinag, bahala na. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad sa traktor. Kasi wala naman tayong sariling makinarya mga kasinag eh. Wala naman tayong sariling hand traktor. Ayan mga kasinag, sunduin ko muna si Mrs. Doon sa barangay Bubuan. Half day lang naman ang duty nun. At update ko kayo maya maya. Kasi wala si Bagwis ngayon mga kasinag kayo. Kaya hindi ko kayo ma-update kay Bagwis. Nasa layasan talaga siya. Kasi kung nandito lang yung si Bagwis mga kasinag, huhuni yun. Sige lang, huni ng huni nun dyan. Kaso wala. Kaya hindi ko kayo ma-update ngayon.